Hello guys. Nahihiya na ako. Nakakainis ka. Ay, nandito tayo ngayon sa Sa aming secret place. And dito sa ating mansion. Tara, dito tayo ngayon sa ating mansion. Ayan. So, day off ngayon yung mga manggagawa. Ayan, day off. Ako din day off ko. So, naisipan namin mamasyal. Kahit na walang nagagawa yan. Kaysa naman kung saan pa tayo pumunta. So, dito na lang tayo sa ating mansion pumunta. Tsari! Diba? Pakita mo. Ayan. Ayan. Ang ating mansion. Close to be. Bukas meron na ulit sila. Diretso na ulit yung gawa. So ngayon ay tingnan ulit muna natin. So ayan guys, kompleto na ang ating mga pundasyon. 6, siyam pala. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito yung magiging ang Ayan. gagawin. Oh, ako lang ba yata nagtusok nito? Tapos ito na siya. Meron ng mga yan sa ilalim yung pattern na magiging dingding natin. Yan. Sige po, kabati. Ayan, tingnan nyo guys yung gawa, ang ganda, diba? Ano ba? Sinusundan kita? Hindi, binibigyan ko yung pagkakagawa eh. Ayan. Bukas baka meron na tayong dingding. Ayan, sana makarating na maaga yung ating order na 400 pieces na hollow blocks. Kasi kanina nag-order tayo eh wala pa daw available. Bukas pa daw yung dating. Hop. Hop. Konting kembot na lang. Thank you Lord. Bukas ulit. Back to work.